friends, ito na naman po tayo ngayon sa aking vlog-vlogan. Ngayon po ay magluluto po tayo ng steamed chicken na ibang way na naman to. Kasi yung usually yung steamed chicken nila ito is may sauce na luya at saka spring onion. Ito is steamed chicken na may mushroom and kimchi at saka kimchi at saka yun lang. Ano tawag ito? Red dates. Nilagyan ng red dates pa pala. Procedure ko nito is cut nyo yung chicken sa bite size, tapos marinate siya sa soy sauce, lagyan ng konting asin at asukal. Pagkatapos ito po ay siguro i-marinate in 25 minutes nito na po siguro.